Hello everyone! Welcome back to our channel. This is Proud Cebuana UK, and for today's video, we are going to make ginisang hotdog with vegetables na may sabaw. So without further ado, ito na po yung mga ingredients. Una ay onion, garlic, spring onion, slices of tomatoes, slices of pepper, chilli, optional lang yan, hot dogs, lettuce, beans, at gagamit din po tayo ng cooking oil dito. Nasa sa inyo na po yun kung anong cooking oil na gagamitin ninyo. Of course, gagamit tayo ng chicken bouillon, ground black pepper, at seasoning of your choice. Pwede din kayong gumamit ng asin at paminta lang. Nasa sa inyo po yun. Una-una sa lahat, papainitin lang po natin ang saucepan na may mantika. At once ready na, igigisa lang po natin yung mga ricados. Perfect na perfect po to, recipe na to, lalong-lalo na sa mga pinagdadaanan natin ngayon. Diba kung may mga chikiting tayo sa bahay, minsan pag ang ulam ay paulit-ulit lang, minsan lalo na yung mga bata, siguro naman tayo ding matatanda, parang nagsasawa tayo. So, this is a way of like being creative with our food at home. So, ito na po. Ginisa ko na po yung onion and then yung garlic. Inuna ko po yung onion kasi yung garlic kasi madali siyang masunog. So yun, once na nag-caramelize na yung sibuyas, isusunod ko yung sili po, optional lang po. Mahilig kasi ako sa spicy, pero hindi naman too much. Kasi pag isa-chop ko siya, mas aanghang siya. Parang chicken cubes, pero ang ginamit ko dito is vegetable flavor. Gusto ko yung sabaw na malalasahan ko yung panis. Sa akin,
ginisang hotdog ko na may gulay at sabaw.